Okay, so good evening, good morning sa inyo. Time check tayo is 12:49 a.m. September 25, 5 days more to go para po ma-i-avail po yung amnesty po. So pwede nyo pong i-avail at bayaran ito using the GCash, Paymaya, debit card, or credit card. Paano po yan? At meron naman pong instruction po doon sa website kung saan nyo po babayaran. I-avail nyo muna yung amnesty at bayaran nyo po. Then, i-file po yung ating application on of amnesty and affidavit of undertaking na sa mga non-filing of FS or whatever kung ano man yung mga hindi po ninyo na i-file. So, nag-live po tayo dahil kailangan po sagutin natin yung mga katanungan ng ng ating mga subscriber and follower na makikita nyo po dito at sasagutin po natin yan. Okay, so before that one, ayusin ko lang po muna yung ating YouTube channel kasi kailangan ko lang pong i-send at i-copy and paste yung link ng ating replay para at least madali po nilang mabalikan itong replay na to. So, pasensya na po, hindi ko po masyadong kumbaga yung isi-separate. So, maganda panoorin nyo pa rin ng buo yung ating live video na to para at least masundan nyo po at baka sakali po may mga katanungan po kayo na tinanong po rin ng iba na masasagot po natin. Okay? So, watch the replay on this link. Okay? Okay, so yan. Tumugon tayo. Saan po madadownload yung application of Amnesty and USFS. So, madadownload po ito sa ating e-pass. Pakita ko po sa inyo kung saan po natin madadownload ito para at least for guidelines po ninyo. Okay? Okay? So, pinapakita. Nakikita nyo ba? Tingnan ko nga. Ayan. So, nakikita nyo naman po, dito, pwede po tayong mag-avail. Sample for, okay. Okay. Hindi, yeah. Tama. Saan ko ba nakuha yun? Sample for petition po. Hindi po ito. Punta tayo sa ating main account. Check po natin yung MC20 kasi alam ko ang doon din yun. Cell application. Punta po tayo dito. Okay. MC, this is only for amendment. I think nga talaga doon. Yan. So, meron po ditong lumalabas. Apply lang po tayo ng amnesty. Yan. Download for confirmation of amnesty. Iba, ano po ito? I think dito yung ano eh. Yung certificate of payment lang siya. Saan ko ba na-download yun? Okay. Ako to guys, wag nyo pong, kung kayo hindi pa kayo sigurado, kung mag-a-apply po kayo ng amnesty, i-click nyo po ito. Okay lang po na mag-a-apply, i-click nyo po yung apply for amnesty at paulit-ulit lang po ito na gawin. Basta mabayaran po before September 30. Kung gusto nyo po at wala, alam nyo naman po na wala po kayong penalty, i-waive nyo lang po yung amnesty na ito. Okay? So, isa sa mga paraan ko, paano ko makakuha affidavit, okay, application on amnesty and okay on amnesty sec yan, pwede ko mo makita yan at meron pong mga audit firm na nagbibigay po
ng kanilang mga pwedeng i-download or something if ano, download yung mga form na binabanggit po katulad po ng application for amnesty. Okay, download. Lagay natin. I forgot, pasensya na po ha. Okay, eto. Sa subscribe pwede, pero may medyo mautak po yan. Pwede po kayong kailangan mag-subscribe pa po kayo dyan bago nyo ma-download. Ngayon, tingnan natin to. Ito. Nakalimutan ko kung saan siya na-download. Pero meron po akong sample nun. Pwede nyo pong i-send sa akin yung inyong email. Comment below. I-send ko po sa inyo yung sample ng ating express of interest or yung application of amnesty. Kung nakapag-apply na po kayo dati ng expression of interest, okay na po yun kasi yun rin po yung application of amnesty. So ito, wala naman pong pinapakitang application. Napin natin para this ano. Okay, wala po dito. Mukhang nakalimutan ko guys ha, pasensya na po, nakalimutan ko. Pero kung sakali, yung pinaka main reason, kapag napanood nyo po yung video na ito, mag-comment lang po kayo ng inyong email, magsisend po ako sa inyo ng ng template for amnesty and affidavit of unfiled o yung mga non-filing. Okay? All right. So, balik tayo dito sa ating Ayun na, Jude Fabricio. May oras pa naman. Iwan mo lang po yung email niyo. Magsisend po tayo. Or else, pwede nyo naman po akong i-message sa aking page, PGG Management Consultancy or Paulo Garces sa Facebook page. Follow nyo na rin ako. Okay? Alright. So, sa pangalawang katanungan, sabi naman po, need po ba may actual meeting? Annual meeting? Yes. Actually, ang GIS, kaya nga po tayo meron pong bylaws, yun po yung ating guidelines na kailangan po tayo magpa-meeting. Whatever, kung ano mang reason yan, kung magpapa-meeting po tayo regarding on the GIS, kung updated na po or else. Kung wala naman po, ay simple board resolution lang po na okay na po sa inyo yung meeting na parang may meeting po. Non-notarial lang naman po. Okay? Okay, sa tanong naman po sa 20 days left to go, yung ating blinag. Sir, tanong ko lang po, new register April 28, 2023. Kahapon lang po ako nag-submit ng MC28. May penalty po ba yun? Okay, guys, so lahat ng mga newly registered, especially the OPC, corporate, non-stock corporate, kapag kayo po ay kaka-register lang this year, 2023, ang kailangan nyo lang pong isubmit is MC28. Kung saan po, until September 30 po, binibigay yung MC28 na ito. Kung sakali man, ito, sinasabi niya, MC28, April 28, 2023. Meron pong deadline to na binanggit ang MC28 na kailangan nyo pong isubmit. Kapag hindi po nyo naisubmit yun, ay maaari na nga lang po kayo mag-avail ng amnesty for security at sureable naman po na hindi, baka ma-penalty po kayo ng 10,000 pesos. Kasi meron po siyang penalty. Meron siyang deadline yung MC20. So tignan natin kung mahanap natin yung annex na yun or circular. So when is the deadline of MC28. Okay. So, extend the submission of MC28. So, siguro, teka lang ha, na basahin natin to. Sec and extend deadline for submission of official contact numbers.
So 2021. So wala sa mga bago, wala pong binanggit, siguro 30 days yun eh. Submission shall include, okay, the email address, okay, the company, okay, the authorization of certification, okay, registered, moving forward, addresses shall include the GIS and notification. Newly, ito guys. Oh, ito ha. Ito yan, ito. So, sa lahat ng mga bagong registered this year, 2023. So, sinasabi nga po, the newly registered corporation, meanwhile, must designate and submit their official and alternate email addresses and mobile phone numbers within 30 days from the issuance of their certificate of registration. So, as per sa iyong question, April 2023. So, ibig sabihin, kung April 30 po kayo na registered, kailangan po May 30 dapat nakapagpasa na kayo ng MC 28 para po ito po ay maiwasan po magkaroon tayo ng penalty. Please take note sa lahat ng bagong registered, okay? Kung hindi po kayo nakapag-apply within 30 days, parang katulad lang ng BIR po yan. Nakapag-once sa DTI or SEC, hindi po kayo nakapag-register within 30 days, may penalty na po. Hopefully, nakatulong po or nasagot po natin ang inyong kasagutan. Sorry, katanungan po. Okay? Next is, 100% complete. Kasama po ba yung IPA sa kailangan i-upload para hindi ma-penalty? Okay, guys. Kung nagbayad na kayo ng inyong SEC amnesty na 5,000, kailangan nyo pong isubmit yung application of amnesty. Okay, so sinabi ko po yan, once na nakapagbayad na po kayo ng inyong SEC amnesty na 5,000 pesos, kailangan nyo na pong i-submit yung application of amnesty. Ito po yung AAA na code po doon sa submitting section. Okay? Kung meron naman po hindi na file na FS last year 2022, yun naman po ay USFS. Ito po yung undertaking of financial statement. Okay? Hopefully, nasagot po natin. Okay? Okay, ito, si Inubuki, good name. Dapat po ba sa pag-file ng application for amnesty or express of interest, dapat po bang pag-apply gamit po ang IPA sa company account? Yes, dapat po. Yun po ang kailangan pong gawin. Kasi nga po, nag-apply nga po kayo ng MC28 and kailangan na pong masubmit po yun. Okay? Paano po pag hindi namin ma-open ang IPAS company account? So, problema pong malaki yan. Ang pwede nyo pong gawin kung natatandaan nyo po yung inyong email at user account, i-forgot password nyo lang po. Kung hindi po, tawag po tayo sa SEC kung paano po ma-reset yung inyong IPAS company account. Okay? Na-open ko naman po ang filer, pero hindi ko po, okay? Pero hindi ko po mahanap yung kanyang main account. Ito po yung parang administrative account. Dapat doon po natin mag-a-apply ng SEC amnesty. Kailangan po bayaran or mag-apply po ng waiver or para ma-waive po yung penalty under the amnesty. Okay? Sa filer account, yun nga, sinasabi ko, ang pinapakita po nyo ay hindi makita sa filer account. Kailangan magbayad po muna ng 5,000 pieces sa True GCash. Dapat nakalink po yan doon mismo sa ePay. ePay po yata yun. Siguro ePay yung under the SEC. Okay? Yan. Opo. Bayad muna before mag-show yung undertaking or yung AAA affidavit of amnesty, yes.
So paano yun? Punta lang kami sa ESP. Mara makapagbayad. Later, it will show on na sa undertaking. Yes, yes. Ganun nga po ang mangyayari po. Once na makabayad, mag-show na po yun. Okay? Sige, ano, inubukid ulit. Nais namin mag-avail ng amnes. Meron namang kaming existing MC28 at E-Pass. Been 2 years na. Ang tanong ko po sa E-Pass, ko po hindi lumalabas ang IA. Okay, so nasagot ko na po yan. I don't know, nalilito po kung paano mag-avail ng amnes, anong form, at isubmit. Kung wala po kayong form ng application of amnesty, pwede nyo pong i-drop or message nyo po ako sa aking messenger yung inyong email para makapag-send po ako sa inyo ng form. Yan po ay tulong ko na po sa inyo at ang akin lang naman pong hiling, mag-subscribe lang po kayo, follow nyo po yung aking mga social media kung ako po ay nakatulong po sa inyo. Okay lang naman po kahit hindi nyo po ako follow, pero yung gusto ko po ay follow nyo po ako and subscribe po kayo. Okay? Tama po ba ang pag-avail ng amnesty kailangan dumaan sa MC 28 for the trial? Hindi. Ang pag-a-apply ng amnesty is the, ano, doon tayo sa E-Pass account. Ang MC 28 portal, kung wala pa kayong E-Pass, ito ay requirements. Dapat meron muna tayong MC 28 portal para makakapag-create tayo ng account sa electronic filing and system tools. Kasi once magkano tayo, mag-create tayo ng account, matitrace niya kung kayo po ay nag-apply ng MC 28 or hindi pa. Kapag hindi po, pupunta po tayo sa MC 28. The company po ay non-stock, non-profit foundation. Okay, so, okay, maraming salamat po. Thank you po, mga ilang days bago ma-approve ang MC 28. One day lang po yan. Or else, agad-agad po, pwede nyo na po try kapag once na-upload nyo na po ang MC 28. Siguro isang oras, mag-create na po kayo. Hi po, need po ba mag-avail ng amnesty? If na-revert yung pinasa naming GIS for 2022, na-revert po siya March 3, 2023. Okay, kung sakali naman po na ganyan po ang situation, kung hindi nyo po na-accomplish, late submission na po yun. So, ibig sabihin, may penalty na po ito. So, i-avail nyo na lang po para iwas po sa increase of penalty. Okay, iba naman tayo sa ating authority to print. Sir, RDO 54B, regarding on the name of authority printer yan. Hanapin nyo lang sa Facebook Messenger yang Anthony. Or else, punta po kayo mismo sa RDO 54B. At nasa labas lang naman po siya. Okay. So, si Luis Bermudez, ang sabi niya, how to change username and password. So, kapag nakalimutan na po parehas yan, itry nyo lang pong, pero forgot password lang eh. Kung nakalimutan na po yung username, balikan nyo po yung inyong email na re-registered. Search nyo po kung yung regarding on verification, doon po yung username. Para at least ma-change password nyo po sila. Okay? Balikan nyo po ulit ako kung hindi nyo po nakita. Okay. So, yun. Nasagot na po natin lahat. At hopefully, nasakop natin. Or nasagot po natin lahat. So, yun. Naka 19 minutes din tayo. Ilang katanungan lang din. So, yun. Guys, 5 days na lang. 5 days na lang para ma-avail natin yung SEC amnesty. So, kung alam nyo po na may penalty po kayo at ilang year na po kayo hindi nakapagpasa at gusto nyo pong ituloy yung business niya under the SEC or yung name na yan, avail nyo po yung 5,000 pesos. Then, file nyo po yung application of amnesty and undertaking of financial statement. So, hanggang dito na lang po yung ating live stream and hopefully nagustuhan nyo po yung ating pagsagot at yung itong content na to. Kung sakali man nakatulong po ito, like nyo naman po yung video natin, share po ninyo sa mga ating sa mga kaibigan na businessman at yung mga one person corporation diyan na nalilito pa rin po regarding sa annual
annual submission ng mga reports. Then sa mga non-stock, ganun din po. So, subscribe and hit the button na notification bell. Okay, so maraming salamat and good luck. God bless. Abilin niyo na po yung amnesty.